2000s hanggang sa future. Lahat yan, panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suki tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong likod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, So 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 na kabwasan. Masantos tan maabig ay kabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig ay kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras.
Naringalan Jalabat at DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakalopyo adasayan kabuasan Makterion Lingkor Timak ti Pangasinan Dennis Muharis kay bamad si kapaborito Errol Horado tanja technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Miyerkules Pizza 21 at bulan na Enero 2026. Jada Saray Ulo na balitad lokal. San Jed Radyo Pangasinan. Taluran katao asugatan at aksidente sa Kay Suinatoy. Balitad kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Laki na walaan na kason panagtakaw na Risto Jada La Union. Balitad kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Apat iran na kaon sa nakason statutory rape arapan na top 1 most wanted person. Balitad kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Laki inaresto lapod na kason na frustrated murder. Balitad kabuasan Jed Radyo Pangasinan. College instructor inaresto ada kason panagtakaw. Balitad kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Unda pagtayo ada saray ulo na balita ada nasyonal. Balitad kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Bong Rebilla impisok jad Quezon City Jail. Balitad kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Impeachment non Presidente Marcos, DOA at Kamara. Balitad kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Passport nan atong ang pinakansila na DILG. Balitad kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Programa na DepEd suki-sukin na Senador Rapi. Balitad kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Cyber libel ikasalamot laban Adakinan Barsaga. Balitad kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:08 na kabuasan tanatan wajaray detalye adasaray balita da lokal. Duarang luluganan ng banggaan at oras na alas 4:57 ng aram. Agawa sa aksidente jad National Road na Barangay Salumagi Sur, Balay na Bugalyon, Pangasinan. Sa Reimbolvia luluganan, Red TMX 155 garong tricycle. Yawalay plaka to na UY 2282. Mamanihoan na 55 years old. Biodo residente na barangay Bukbukwi sa Balay na Aguilar, Pangasinan. Tansa may kabanggaan to niya, Black Honda TMX 155 tricycle, walay plaka to na 2241 ZN. Mamanihoan na 41 anyos. Tan walay luganton BN na mantaon na 41 kaiba sudwaran menor de edad. Jada ginawa ng investigasyon na sa rekabiyangan otoridad. Akabata na sa may TMX 155 garong sumbabatay kad karukuyan na karsada na nakasibila at ang kagawan na aksidente. Bigla to na bangga so umbubultang niya tricycle. Saray biktima so kagamor na sugata. Tan na si Karaimbate ka Jada Lingayen District Hospital. Balitad kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Wanted person na aresto na otoridad at oras na alas 10:11 na kabuasan. Naresto dyan barangay Tanaytay, siyudad na Alaminos. Sa rekabiyangan na operating unit na Alaminos City Police Station, kaiba sa Regional Intelligence Unit na Police Regional Office 1, Tan Regional Mobile Force sa Bureau 1105 Maneuver Company na Dasula, Pangasinan Base. So ang aresto at 28 anyos siya college instructor
residente na barangay Magsaysay at Abitlan Syudad. Sa may suspect sa wala na kaso ninsungkay na Article 308 na in relation na at Article 10591 na revised penal code o kasong panagtakaw ya ni kurit at taluran na criminal case number tan si katoy yang ganggan na korte yamampian sa kantidad na 36,000 piso kada sakay at accounts sa may Abitlan suspect sa walang kustodiya na Alaminos Police Station. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. 28 anyos siya laki, inarestod oras na alas 11:45 na kabuasan, Jada Barangay Bugalyon, Posadas Street, Ciudad na San Carlos, nasa rekabiyangan na pulis San Carlos City. Sa may suspect sa walan na live-in partner, elementary graduate, residente na Barangay Malacanang, Abitlan na Ciudad. Yasi kato'y naresto base da biskag na warrant of arrest sa impaksab na korte, Makalanor, da kasong physical injury tan homicide, wala da silong na criminal case number ACC 9761 tan 11071 sa may suspects walad kustodiya na San Carlos City Police Station. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Impisok at karsel sa 41 anyos siya laki, residente na Barangay Poblasyon Balay na Umingan na Pangasinan, kaya rin siningkat na sa otoridad sa may top 1 most wanted person at municipal level. So naral oras na alas 2:15 ng aram diyan Barangay Poblasyon A sa Balay na Umingan Pangasinan. Sa may suspect so awalan na kaso ng sunggay na Article 266-A paragraph 1 in relation to Article 266B na revised penal code, Makalanor ada kason statutory rape, yan ay correct criminal case number T-8678, T-8679, T-8630, tan T-8681, yang gapoy inggotarya piyansa sa may suspect so mansan siya at kulungan at Abitlan Munisipalidad. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Wanted person na aresto jada Barangay Bacani, Rosario, La Union sa may suspect so mantaon na 30 ang gapoy asawa driver sa residente na bilang lugar sa rekabiyangan na season police kay Baso Parasiles Municipal Police Station na Mountain Province. So ang arrested suspect base biskag na warrant of arrest siya impaksab na korte, Makalanor adin sungkay na Article 310 na revised penal code o two counts of yakaso at panagtakaw sa may suspect yung gana na korte yamampian sa kantidad na 50,000 pesos tan 30,000 piso yasikato sinawit jada season police station. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Taluran katao so asugat-sugatan si karen na aksidente oras na alas 9:50 na labi jada National Road na Barangay Tumanawe sa Rosales, Pangasinan. Sa Rainbow luluganan Black TMX 150 kulong-kulong mamanihuan na laki ya Dumaralos, residente na Barangay Gualseca, Baloy na Alcala, Pangasinan. Tan sa may kabanggaan dara niya Black Mio I-125 ya walay plakaton 733 IQ mamanihuan na 41 anyos ang gapi asawa residente na Poblasyon Way sa Asingan, Pangasinan. Kay bato na kalason na motorsiklo so sa kay matya lakin mantaon na 39 anyos balo laki construction worker residente adabit na lugar. Jada investigasyon na sa rekabiyangan na pulis sa Redwara luluganan so parehon mamarap jadwis sa direction ng bigla na bimanggaso Mio yasingigan na sa may aksidente. Saray biktima so imbatik jada patambalan bangbalot dead on arrival so driver na Team X kulong-kulong.
Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Narangalan aray katibukulan niya balitad lokal antis tayo nung dapag dasaray balitad nasyonal. Wadyan ni Repigaram Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabuasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Alas 6:17 na po ng umaga, 6:17. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, almusal, balita ngayong araw ng Wednesday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Kulong sa Quezon City Jail si dating Senador Bong Revilla matapos voluntaryong sumuko nitong Lunes ng gabi. Kasunod ng inilabas na warrant of arrest at hold departure order ng Sandigang Bayan laban sa kanya. Kaugnay ito sa kasong malversation na isinampa ng Office of the Ombudsman laban kay Revilla at sa anim pang dawit sa 92.8 million pesos na ghost flood control project sa Pandi, Bulacan. Kasama ni Revilla na nagtungo sa Sandigang Bayan si Secretary John Vic Remulla kung saan nagpiyansa ang dating senador ng 90,000 pesos sa kasong graft na kinaharap nito habang non-bailable naman ang kasong malversation. Ayon kay Sandigan Special 3rd Division Chairperson at Associate Justice Carl Miranda, ang pansamantalang pagkulong kay Revilla sa Quezon City Jail, male dormitory sa Payatas, Quezon City, ay bunsod na rin ng pagdinig sa petisyon nito at kahilingan ni PNP Acting Chief General Jose Melencio Nartates Jr. na huwag nang magpakulong ng mga persons deprived of liberties sa PNP Custodial Center sa Camp Crame. Nakasad sa sulat ng PNP na ang PNP Custodial Center ay nagsisilbing kulungan ng mga pinaniniwalaang terorista at mga suspect sa iba't ibang heinous crimes. May tuturing anyang high-risk detainees sina Revilla at Burden sa PNP dahil kinakailangan ng karagdagang pulis na magbabantay. Talihos naman ito sa sinabi ni Remulla sa press briefing na kaya hindi maaaring ikulong si Revilla sa PNP Custodial ay dahil gigibain na ito at pagtatayuan ng bagong opisina ng PNP. 6 sa 7 akusado ang nasa kustodiya na ng pulisya at kinabibilangan ni Revilla, dating DPWH Bulacan District Engineers Bryce Hernandez, JP Mendoza at RJ Dumasig at DPWH personnel Juanito Mendoza at Cristina Pineda. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. basura umano at dead on arrival sa Kamara ang inihaing impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaugnay ng umano'y korupsyon sa 2025 budget, partikular na sa unprogrammed funds. Ito ay ayon kay Senior Deputy Minority Leader at Caloocan City Representative Edgar Irice.
Sa katunayan, sinabi ni Erice na nahihiwagaan siya sa motibo ng impeachment laban kay Pangulo, pero sa kabila nito yung mismong siya ay boboto para ibasuran agad ito. Ang reklamo ay inihain ni Atty. Andre De Jesus at inindorso naman ni Pusong Pinoy Party List Representative Jerny Jet Nisay. Nang matanong naman si Erice kung posibleng isa itong kaso ng impeach me, ay sinabi nitong maaarian niya ito na at malalaman ang motibo nito sa isasagawang pagdinig ng Justice Committee. Aniya minadali ang impeachment at wala siyang makitang elemento na may ebidensya itong matibay maliban na lamang sa balitang naglabasan sa dyaryo. Malabo rin anya itong umusad dahil may 1-year bar rule. At bukod dito ay bakit patatalsikin ng Pangulo na malapit nang magtapos ang termino. Binigyang din pa ng Solon na lahat ng grounds sa reklamo ni De Jesus ay mga basura lang at mahirap mapatunayan, kabilang dito ang kidnapping at pagsuko kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC. Gayon din ang graft and corruption sa 100 billion pesos insertions na tinukoy ni dating Ako Bicol Party List Congressman Saldico na basura rin aniya. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, panibagong cyber libel na complaint ang kinakaharap ni Cavite 4th District Representative Kiko Barsaga. Kaugnay pa rin sa social media post na tumanggap ang National Unity Party o NUP ng suhol mula sa business tycoon na si Enrique Razon para suportahan si dating Speaker Martin Romualdez. Ang ikalawang reklamo ay inihain ni Deputy Speaker Ronaldo Puno sa Antipolo City Prosecutor's Office. Una nang naghain ng 110 million pesos cyber libel case si Razon sa Makati City Prosecutor's Office laban kay Barsaga. Kasalukuyang suspendido pa si Barsaga kaugnay sa ipinataw na 60-day suspension noong December ng House of Representatives matapos mapatunayang guilty sa mga hindi tamang pag-uugali sa kanyang mga social media posts na magtatapos sa Enero at 30 taong kasalukuyan. Samantala, nag-public apology na si Barsaga kay Razon. Inihayag ni Barsaga na masama lamang umano ang loob niya kay Razon dahil hindi ito nagpunta sa burol ng kanilang amang si dating Representative Elpidio Barsaga na namatay noong April 27, 2024. Kaya niya ito nagawa at bunga na rin umano ng misinterpretasyon. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. ipinakakansela ng Department of Interior and Local Government o DILG ang pasaporte ng negosyanteng si Charlie Atong Ang na most wanted sa bansa dahil sa kasong kidnapping with homicide kaugnay sa missing Sabongeros. Sinabi ni DILG Secretary John Vic Remulla na umaasa siya na sa loob pa ng bansa si Ang. Sinabi ni Remulla na ang pinakahuling record ng Bureau of Immigration ay hindi pa lumalabas sa Pilipinas. Ito ay kabilang ng sinabi ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan na posibleng nakalabas na ng bansa ang dating amo. Iginit ni Remulla na marami silang natatanggap na tip at gagawin ang lahat ng paraan para madakip si Atong Ang. Kaugnay nito, bigo pa rin ng NBI na madakip si Atong Ang sa pagsalakay sa isang beach house sa San Antonio, Zambales na pag-aari niya. Kabilang sa warrant of arrest laban kay Ang at 17 pang akusado ang non-bailable offense na kidnapping with homicide na inilabas noong January 14 ng Laguna Regional Trial Court Branch 26. Si Ang na lamang ang hinahunting ng mga otoridad matapos madakip ta ang 17 pang kapwa akusado. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. binusisi ni Senator Rapi Tulfo ang programa ng Department of Education o DepEd
na expanded government assistance to students and teachers in private education o IGASP na ayon sa kanya ay inaabuso ng ilang opisyal. Sa pagdinig ng Senate Committee on Basic Education, kinwestiyon ni Senator Tulfo ang proseso ng pag-a-apply sa IGASP at kung sino-sino ang mga natatanggap sa programa. Aniya dapat may proper vetting na isinasagawa ang DepEd sa mga aplikante upang masiguro na ang tulong ay napupunta sa mga tunay na kwalipikadong estudyante. Tinanong ni Senator Rapi kung paano nakakatiyak ang DepEd na ang mga estudyanteng saklaw ng IGASP ay tunay na nagmumula sa mga congested schools kung wala naman umanong sapat na kakayahan ang ahensya na maayos na ma-screen ang mga benepisyaryo. Aminado naman ang DepEd na wala silang sapat na kakayahan sa ngayon. Kaya iginit ni Idol Rapi Tulfo na dapat pag-aralan at ayusin ang mga mabuting ahensya ang sistema ng programa. Ayon kay Senator Tulfo, layon ng IGASP na ma-decongest ang mga pampublikong paaralan at ma-accommodate ang mga estudyante sa ibang eskwelahan. Ngunit iginit ni Senator Tulfo ang tanong, identified ba ang mga area ng mga paaralan at namomonitor ba ng maayos ang mga benepisyaryong estudyante? Dagdag pa niya, mas nararapat sanang maprioridad ng programa ang poorest of the poor. Subalit may natatanggap mo na siyang impormasyon na may palakasan sa programa at karamihan sa mga nakakakuha ng voucher ay hindi naman kabilang sa mahihirap. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumainyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita. Ngayong araw ng Wednesday, oras po natin 6:27 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito, Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga taram, Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito po, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan.
Paborito. Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yang Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kakabuasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:31 ng umaga. Nakikikto Aha. tayo sa hirong ang kwan. Bakit? Pataas pababa? Bigla nun lulubog, engineer. Lumulubog. Lubog lilitaw yun. Dumaman. Sige. Kayo pa rin po ay nakikinig sa at nanonood sa ating palatuntunan. Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, maabig Kabuasan. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magterion Lingkor, Timothy Pangasinan, Dennis Muarez. At siyempre kasama dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charis. Si Engineer Nixon Dakal. Yo. Aha. Araw po ngayon ng Wednesday, ika-21 sa buwan ng Enero 2026. Kung meron kayong gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, mga suggestion, mga opinion, at maging ang inyong mga pagbati, mangyari lang po, mag-text sa ating smart number 0939-100-9931. Meron pa? O kaya yung Globe number 0927-974-2784. At sa atin pong Facebook, Mhm. live na live pa rin po tayo, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Sa YouTube, ganun din. Oo. Live din, ano? Engineer? Live. Oo. Pwede rin yung i-like and share o kaya mag-send kayo ng inyong mga pagbati sa ating Facebook Live. Babasahin namin yan, lahat ng mga greetings ninyo. Wala pong naiiwan sa pagbati. Meron. Bakit? Siyempre, batiin mo yung mga bumabati rin sa'yo. Ay, siyempre. Oo. Bati ka ng bati. Oo. Babati rin sila. Kasabi na nang murad sa kaya lugar at ang nakakabat, edi useless. Ay, wala na ibigay-great. Oo. Lalo Siyempre. sa rarami politikon. Wala amnesia. Ha? Rarami politikon no eleksyon at kin. Oo. Kamkabat da ka. Pero pag wala ng eleksyon. Kasumpal ng eleksyon, di tanyo. Kanto. Ayan. Maraming mga ganyan. Ni man eleksyon la, barangay. Oo, malapit na. Malapit na. Oo. 21 na ngayon. Aha. Nobyembre yan, so 10 buwan. Oo. Kaya magtrabaho kayo ng todo. At ipatupad nyo ng tama yung mga batas na ginawa ninyo. Sa barangay man, sa munisipyo man. Kung may mga ginawa kayo mga ordinansa, dapat ninyong ipatupad ng tama. Meron ding mga ordinansa na national law. Oo, national law. Oo, na national law na i-implement mo na lang sa isang LGU. Oo. O isang barangay. O tulad ngayon, maraming mga na-aksidente sa motorsiklo. Karamihan sa mga naging biktima ay nabawian ng buhay. Ang dahilan, karamihan sa kanila ay walang suot na helmet. Teka, helmet. Oh, di ba? May napapansin lang ako eh. Oh. Diyan sa may bayan ng Mangaldan. Oh. Mangaldan? Oh, Mangaldan. Oo, may nakikita tayong mga nagmumotor dyan na walang helmet. Hindi naka-helmet. Oh, meron naman Hindi naka-helmet ha. Oo, Walang suot na helmet. Meron naman silang ginawang ordinansa dyan sa bayan ng Mangaldan na sinasabi sa kanilang ordinansa, mahigpit nilang ipinapatupad ang no helmet, no ride policy bilang bahagi ng kanilang
Road Safety Campaign. Meron ng national law, tas meron pa sila. Oo. So, doble-doble na. Oo. Meron silang ginawang batas bilang pagsuporta sa Republic Act 10054 Oo. o yung Motorcycle Helmet Act. Oo. Bakit maraming hindi nakasuot ng helmet Diyan sa bayan ng sa Mangaldan. bayan ng Mangaldan? Sa ilalim ng kanilang ordinansa, sinasabi na obligado ang driver at ang pasahero o yung angkas na magsuot ng helmet. Yung uri ng helmet dapat ay Oh. ano yan, Metatak certified. Na kasi meron yung mga hindi siya pang motor. Hindi pang motor. Oo, lalo na yung mga yung mga nakapatong lang. Yung yun. half. Yung ginagamit pang pang bisikleta. Hindi pwede yun. Yung mga pang bisikleta, Oo. hindi pwede yun. Oh. Meron yung certified ng DTI na pang motorcycle Oh. at merong Philippine Standard o Import Commodity Clearance o ICC. Nakatatak yan. May ICC yan. Oo. Nakatatak yan. Ay sinabi sa kanilang ordinansa na sakop ang mga operasyon ng pulisiya sa Mangaldan ang paghuhuli sa mga hindi nakasuot ng tamang helmet, lalo na sa mga checkpoint. May mga pinataw na penalties o multas sa mga lumalabag sa naturang batas, ngunit yung batas na may butas. Dahil marami ang violators. Teka, may singit ko lang. Yung batas na kasi yan, 'di ba, dapat ini-implement ang batas. Dapat pinapatupad, tama? Correct. Yung helmet nasa ulo, hindi nasa siko. Tama. Tama. Pero maluwag sila diyan sa Mangaldan. Ang tigagaon to may mayor dadtan. At takatak iraramay ken traffic enforcer ang gapi mansita. Kaya nga bilang chief executive, namumuno sa isang bayan, dapat na utusan niya yung mga puso personnel na hulihin ang mga violators. Although na may mga deputized na mga LTO ng LTO na mga puso personnel. Meron, sila yung may hawak ng ticket, Correct. ng mga deputized ng LTO. Pero may karapatan ding manita yung kanilang mga kasama. Correct. At tawagin nila yung deputized kung titikitan na. Correct. Sino bang nagkulang dyan? Ang nagkukulang dito yung tagapagpatupad ng batas. Gumawa sila ng batas na hindi naman pinatutupad ng tama. Sa pagdami ng mga motorsiklo sa lansangan, hindi na katakataka na tumaas ang bilang ng mga aksidente. Diba? Kaya nga ginawa ang Republic Act 10054 o ang Motorcycle Helmet Act of 2009. Ang batas na ito ay malinaw na obligado na magsuot ng standard protective helmet sa lahat ng nagmamaneho ng motorsiklo. Alam mo, merong kahit na malapit lang ang pupuntahan mo, ang siste, no kimabayo kan motor, automatic man helmet ka. Correct. Ag mo ni bagay ken. Ag mo ni kasi fatal itan nung ulo sa kim mo na. Naanggap mo nabagok ka lang. Diba? Pag ikaw ay nabagok o mambilay ka pero gabay mo may ken na may marami pa rin matitigas ang ulo na mga driver na kung matigas ang ulo, matigas din ang helmet. Kung tawagin pasaway na isinusugal ang buhay para sa panandali ang ginhawa o estilo nila. Alam namin matigas yung ulo nyo. Pero hindi yan uubra pag nakamotorsiklo. Kaya nga Dapat ang ilagay nyo dyan mas matigas pa sa ulo nyo yung helmet. Ang katwiran ng iba, malapit lang. Sinabi ko. Malapit lang naman. Ang kanilang pupuntahan, nagre-reklamo daw ang bigat ng helmet. Ganyan pa man, ang batas ay hindi nilikha upang mag-abala, kundi upang magligtas ng buhay, di ba? Ayon sa batas, kailangan pasado sa BPS o yung Bureau of Product Standard. May ICC mark ang helmet. Ang mga substandard na helmet ay hindi epektibong proteksyon sa oras ng aksidente. Ito lang yung sinabi mo kanina. Yung half lang. Yung parang ginagamit. Meron yung half face, pero pang motor okay yun. Pero yung nakapatong lang sa ulo, kasi nga, singa ng sulong kay Kian. Lalo lang may singa bunot. Bunot.
Oo. Kanyari, ararami para bike, hindi pwede pag pang bike. Oo. Pag pang motor, pang motor. Ang tunay na layunin ng helmet law ay para na rin sa makaiwas sa aksidente at syempre para hindi ka na rin magmulta. Pero ang number 1 dyan, para sa mga rider. Correct. Ang pinsala sa ulo, ang pangunahing sanhi ng kamatayan, di ba? Ang tamang pagsuot ng helmet ay tanda ng disiplinado at responsableng motorista. Huwag nang hintayin ang aksidente bago mo pagawin ito. Yan. Kapigang kayo mampayong no abasakila. Correct. Kaya Mayor Buna Pareno, kung may concern ka sa inyong mga kababayan sa bayan ng Mangaldan, ipatupad ang tamang batas. Di ba yung mga Toda President na ginawa mong empleyado, Mayor Bona. Naging puso. Na nasa puso na ngayon. Nawala silang puso. Idagdag nyo na sila sa sa mga magsaway ng mga hindi naka-helmet. Correct. Bakit ba hindi kasi pwedeng dyan? Bakit ba walang sumisita sa mga hindi naka-helmet? Yun ang walang pakialam yung mayor? Walang malamang hindi niya nakikita. Siyempre sabi niya, may Bagay, mga law enforcer, sabi niya. Opisina, abong. Tandimanad yun. May lalantad Clark o Dimad, Manila. Kaya siyempre, liber-liber ay Mangaldan, tinted, yung maong. Hindi mo nang iraramik yun. San akatuwag? Akatuwag, siyempre. San akatuwag? Sigara na edad ng madam. Tay. Baka kayo kaloob-tod luganan at Jadbutel yup la. Tas siyempre, nalapog manay, Clark. Dapuyat. So nalapuan to. Siyempre, baka galing biyahe, pagod. Kaya pagdating sa sasakyan. May meeting sa Clark, kaya napupuyat. Sige. Alas 6:42 ng umaga sa ating pagpapatuloy sa programang Maabig Yakabuasan Pangasinan. Talakayin nga natin na kapaborito Errol itong issue patungkol sa STL. Sa mga mahilig tumaya ng Small Town Lottery o Grand 88 o Game of Chance na tinatawag, tignan nyo mabuti kung legit ang nagpapataya sa inyo dahil dalawa ang nagpapatakbo ng STL sa Pangasinan. Ang isa ay lehitimo, itong STL Grand 88, lehitimo ito. May prangkisa ito na ito pinapahintulutan ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO. Nakakapagtaka lang ba dahil biglang singara uong. Kaya bukis. Kaya may kumadwa. May sakay legit, may sakay bukis. Correct. May bugus. Wala rin mampataya ditan, ginagamit ang pangalan ng Grand 88 na STL. Baka naman nililito lang kayo. Yung mga mananaya. Illegal po ang bukis. Hindi sila pinapahintulutan na mag-operate dito sa Pangasinan kapag kayo ay nanalo at ang nagpataya ay bukis, ay hindi ibibigay ang tama ninyo. Baka tumama ka na. Sa pader pala. Nanaginip ka. Kaya dapat suriin nyo. Suriin nyo mabuti yung mga taong lumalapit sa inyo upang kayo ay tumaya ng STL. Ang bukis ay pinapayagan daw ng mataas na opisyal. Sino kayong opisyal na yan na mag-operate? Sino kaya yan? Dapat yung mga opisyal ang gumawa ng paraan para hulihin. Pero may mataas daw. Hindi yung opisyal na mangidaulo. May opisyal daw na nagsasabi na mag-operate kahit walang pahintulot ang PCSO. Akin kasi. Ibig sabihin yung opisyal na ito siya yung nagbigay ng paspas. Sino kaya yan? Sino kaya yung matas opisyal? Dapat pahintuin ng mga otoridad. Kapag pinahinto ng chief of police o kaya yung mga
otoridad ang nagpapabukis, ilagot sila sa mataas na opisyal. Lagot sila. Naiipit sila, no? O, naiipit sila. Asa nag-uumpugang bato. Itong mga ngayon, law enforcers natin, mga kapulisan natin. Tingnan natin dahil wala pa tayong nababalitaan na hinuli. Oo. Dakal, so bukis. Correct. Kinagapin na ng Aurelio eh. Kaya nga siyempre baka may yung sabi ko, baka may basbas yung mataas na opisyal, at pinagsabihan yung mga law enforcers na, wag yung hulihin yung mga bukis. Sa akin yan! Yung mga opisyal sa bawat bayan, kumusta? Yan. Wala rin magawa? Siyempre, naipit din sila na mapahinto yung illegal? Dapat may sila magagalit. May magagalit. Ang isang leader ay dapat magpatupad ng tama at pahintuin ang mga illegal na sugal. Bakit itong mataas na opisyal na ito? Siya yung namumuno daw sa illegal na gawain. Totoo ba ito? Kapag may mga ganyan, napaka naman, parang irresponsible. Kung may katotohanan kung totoo. Kung totoo na siya ang pasimuno sa illegal na gawain, lalo na itong bukis. Kung may katotohanan yan, may pananagutan sa batas. Kung may nagreklamo, pwedeng kasuhan ng administrative. Wala rin, useless. Bakit? Walang pruweba. Yun ang problema. Di ba? Yun ang problema. Walang pruweba. Kahit na lumabas na daw, sa bunganga niya, siyempre, sino ba namang dyan? Yun ang problema. Useless yan na na useless kasuhan. na kasuhan. Ang problema, baka balikan ka pa. Pero command responsibility ng isang leader na pahintuin ang mga illegal na gawain tulad nitong mga nagbubukis sa STL. Di ba? Ang PCSO dapat din gumalaw dyan. Dapat magkaso sila. Meron pang existing na prangkisa. Di ba itong Grand 88 Gaming Corporation? STL yan dahil sa kapabayaan ng mataas na opisyal sabi nila, pinapahintulutan nila ang illegal na gawain, ay ang tawag mo dyan neglect of duty. Kapabayaan sa kanyang tungkulin batay sa Republic Act 7160, otherwise known as Local Government Code. Ganyan yan yung mga leader, tama yung sinabi mo, yung command responsibility. Kapag illegal. Correct. Ipahinto ang dapat ipahinto. At protektahan mo yung legal. Tama ba? Correct. Protektahan yung legal. Dahil itong legal, nagbabayad ng tama sa gobyerno, sila yung may prangkisa, at sila yung kausap ng PCSO. Kabaliktaran naman ang nangyayari dito sa Pangasinan. Yung leader, siya yung pasimuno daw ng mga illegal tulad ng bukis. Daw ako dahil may mga naririnig tayo na ganyang mga balita. How true? Gaano po katotoo ito? Kaya tignan natin kung ano po ang pwedeng mangyari dito sa naturang small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kasi yung binigyan ng prangkisa ng PCSO ay magtatapos ang kanyang prangkisa sa February 28. Pero ayon sa namumuno sa STL, nag-renew sila ng another 3 years. So inaantay nila yung approval ng kailang pag-renew ng prangkisa para tuloy-tuloy ang kailang operasyon. Anong mangyayari ngayon dito sa mga bukis na ito? Anong mangyayari doon sa nag-utos na magpabukis?
Kaya yun po medyo nalilito itong mga mananaya ng Game of Chance. Kung saan ba sila pwedeng tumaya? Dahil may mga lumalapit sa kanila siyempre dala-dala yung papelitos akala nila yun yung lehitimo, yung pala bukis. Pag sila nanalo, paano nila kukunin yung kailang panalo? Tapos yung bukis, sinasabay nila sa bola ng lehitimo. Kung ano yung labas ng Grand 88 STL, yun din ang labas. So, isang panlilin lang yan. Nilang nila yung mga tumataya. Kaya't, dapat na gumalaw-galaw ang mga law enforcers natin. Yung mga kapulisan natin. Siyempre, ipatupad nila yung tamang batas. Magandang umaga kay Milba Nabat. Gawin din kay Marebeca Rivera Balason. Dyan sa Dasol, magandang umaga. Si Michael Mariado Suganov, magandang umaga. Si Josie Kinis, ayan, magandang umaga. Mayra Meriti Lapid, ayan, ng Dasol, magandang umaga. Magandang umaga din kay Caramel de la Cruz ng San Carlos City. Ayan, magandang umaga. Nararamay atutulungan to. Sa episode salamat dagat kin. Ay, talaga na kaya nagdanaling lingwanan. Si Caramel de la Cruz ng San Carlos City. Matulong lawas itan reaksyon mula kay Camilo Abalos. May nakita rin ako na hindi naka-helmet, hindi hinuli ng pulis Mangaldan. Saan? Mangaldan. Bakit hindi hinuli? May pulis ba doon? Siyempre. Si Renz Fernandez, kung alam nila na sumuporta kay Mayor, hindi hinuhuli. Ano ba yun? Hindi, wag niyong batas yan Dahil yung paghuli po at pagsita sa mga hindi naka-helmet, pagmamahal po yan. Correct. Pagmamahal po yan. Dahil sinita niyo sila, hindi sila nakasuot ng kanilang mga proteksyon. Ayan, Danilo Mejia. Sana maglagay sila ng tarpaulin na bawal ang hindi naka-helmet. Yung information dissemination. Hindi lang sa papel. Magkaroon ng information dissemination. Yung tarpaulin, maglagay sila sa bawat mga entrance saka exit na mga daanan para palalahanan yung mga motorcycle rider na bawal ang hindi naka-helmet. Nestor Gutierrez, kung ako ayaw ko naka-helmet kasi para ka riding in tandem, sabi. Hindi naman. Proteksyon yan proteksyon yan. Bakit ayaw mo? Tsaka batas yan Pag nahuli ka, saka ka magsisi. Diba? Mas malaki ang multa kaysa yung pagsusuot mo ng helmet. Totoo naman. Di ba? On. Basta helmet protection tan. Protection yan. Yan ay. Kaya nga ginawa yung batas dahil nga maraming mga na-aksidente na mamatay, nababagok ang kailang ulo. Kaya ngayon, matigas ang inyong ulo. Aba, lalambot niyan pag na-aksidente kayo. John Michael Castro, matagal ng batas yan, hindi lang ginagamitan ng kamay na bakal at walang political will ang namumuno sa mga political will naman. Di ba? Hindi kaya ginagamitan ng kamay na bakal at walang political will ang namumuno sa Mangaldan. Tom Moyano, may di-off ba ang batas? Kasi linggo marami hindi naka-helmet sa Mangaldan, sabi niya. Walang pinipiling araw yan. Kahit nga gabi. Kayo naman, may di-off. Yung pagsita, hindi para sa mga enforcer yan. Para sa mga motorista yan. Ngayon ko lang narinig yung may di-off yung batas.
Siyempre, naobserbahan damay ken ang apoy helmet da. Ken agaw na simba. Willie Soriano, dapat araw-araw sila manghuli, hindi lang isang araw. May mga bayan na napakahigpit dyan. Oh. Tulad ng Dagupan. Oh. Nung po helmet mo, tudas mo. Ayan, huli ka. Huli ka. Pero dito sa Dagupan, Chamba Ordinance. Hindi, no helmet, ang po tayo Chamba Ordinance. May... Ibang ordinansa yung Chamba. iba yung Chamba. Oh, so yung kuan kasi yung no helmet policy. National law po 'yan eh. National law, ginawang batas para pa sa proteksyon ng mga motorcycle rider. Kaya huwag nyong ipawalang bahala yung mga pagsusuot ng helmet. Dapat sumunod tayo kung ano man yung nakasaad sa batas. Dapat tayo ay law-abiding citizen. Wala namang mawawala, safe ka pa. Correct. Sa amin pong pagbabalik talakayin natin yung yung IPAL law, yung sinabi ni DILG Secretary Remulla na yung mga IPAL na barangay official, may nasisilip yata na mga IPAL. IPAL na barangay official, mas maraming mas matataas. Kaya nga kaya yung IPAL law, meron yan, sa mga maipal dyan na mga elected official. Yan po itatalakayan namin makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iren impormasyon. Su number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko. Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan, panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Maging balikbayan, balik tindahan sa Suking Sari-Sari Store. Drink responsibly. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel.
popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tantalagan na ayaet malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Geset, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan ng matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 7:02 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig ya Kabuasan Pangasinan. Siyempre ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod ng bayan, Timog ti Pangasinan, Dennis Abalos Muhares. At siyempre kasama natin si kapaborito Errol Horado. Diyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Miyerkules, Pitsa 21 sa buwan ng Enero 2026. Bilis ang araw. Mamaya magtatapos na naman na ang buwan ng Enero. Papasok na tayo sa buwan ng mga puso. Bakit nga ba kulang ang pizza ng buwan ng Pebrero hanggang 20? Anong ako ngayon? Hanggang 29. Yung mga magbe-birthday ng 30, ipagpaliban na nila sa 29. 28 pala hanggang 28 ang February. O 28. O kung 29 ang kapanganakan mo, gawin mo ng 28. O kaya gawin mo ng 1 ng Marso. Dahil walang 29 O pero ligtas sila sa gastos. Kahit bati mo sila ng happy birthday sa February 29 dahil kapanganakan nila walang 29 Sorry. Papalapit na ang barangay at SK eleksyon. Kaya kayong mga barangay officials, dapat na magpakitang gilas kayo habang may panahon pa. At yung mga ipal dyan,
na elected official, barangay man at saka sa municipal o syudad man, distrito man o province man, aba, baka mamaya makatanggap kayo ng love letter sa kakaipal nyo. Kasi meron akong nabasa na pinahuyuhan ng Department of the Interior and Local Government ang publiko na maghain ng reklamo laban sa mga lokal at barangay official na umano'y ipal o gumagamit ng mga proyektong pinunduhan ng pamalaan para sa pansariling interes. Ibig sabihin nito, sinusulat nila yung kailang mga pangalan doon sa mga proyekto na nagawa na pinunduhan naman ng gobyerno. Sinabi ni DILG Secretary John B. Cremulya, ang mga reklamong may kaugnayan sa pagiging ipal ng mga opisyal ay maituturing na administratibong kaso at maaaring humantong sa preventive suspension. Kaya hinikayat ni DILG Secretary Cremulya ang mga mamamayan na huwag matakot magsampa ng reklamo laban sa mga opisyal na lumalabag sa tamang paggamit ng pundo at proyekto ng gobyerno. Pinaliwanag ni DILG Secretary na ang pagsampa ng reklamo laban sa mga iring elected appointed barangay official ay dapat sumunod sa mga itinakdang proseso sa ilalim ng Republic Act 7160 o ang Local Government Code of 1991. Ayon naman kay DILG National Barangay Operations Office Director, tukayo ko ito, Dennis Villa Sr., ang mga reklamo laban sa mga halal na barangay official tulad ng punong barangay, mga kagawads ng sangguniang barangay at SK chairperson ay maaaring ihain sa sangguniang panglungsod o sangguniang bayan na may jurisdiction sa lugar. Tama naman, di ba? O batay sa nakasad sa section 61 paragraph C ng Local Government Code, ang desisyon ng sangguniang panglungsod o sangguniang bayan na concern ukol sa reklamo laban sa isang elected official ng barangay ay itinuring na pinal at agad na ipapatupad. Kaya kayo mga barangay official, kung kayo po ay ipal, humanda-handa kayo at siyempre yung mga taong bayan ang magsasampa sa inyo. Maaari ring ipataw ang isang bisis na preventive suspension sa maaaring tumagal ng hanggang sa 60 na araw kung malakas ang ebidensya ng pagkakasala. Ayon doon sa nakasaad sa Republic Act 7160, otherwise known as Local Government Code. Maaari ring magsampa ng reklamo ang publiko sa Office of the Ombudsman alinsulod sa Republic Act 6770 na nagbibigay ng kapangyarihan na disiplinahin ang lahat ng halal na itinalagang opisyal ng pamalaan kabilang ang mga barangay opisyal. Kaya pinaalahanan ng DILG na hindi dapat ihain ang parehong reklamo sa
magkaibang forum dahil lalabas na forum shopping. Gaya ng sanggunian at ombudsman sapagkat maaari itong maibasura. Kinakailangan na isubmito ng yung formal na reklamo na may sapat na dokumento at ebidensya upang umusad ang kaso at mabigyan ng narapat na aksyon ng kinakaukulang ahensya. Ang ipalo ay tumutukoy sa mga panukala na nagbabawal sa mga opisyal ng gobyerno na ilagay ang kanilang pangalan, larawan, logo o yung initial sa mga proyektong pinunduhan ng publiko. Kasi yung pondo na yan, siyempre galing sa taxpayers yan. Kaya hindi pwedeng angkinin ng isang politiko ang proyekto at nakalagay yung kanyang pangalan. Yan ay matatawag natin na ipal. Upang maiwasan ang self-promotion at bigyang pugay ang tunay na nagpapundo o ang gobyerno na nagmula ng pundo. O saan ba nagmula yung pundo? Galing sa taxpayers money. Galing po sa mamayan po yan na hindi po galing sa bulsa ng mga politiko. Yung pira galing sa bulsa ng mamayan, ang pira ay binubulsa ng mga politiko. Tama, no? Ang ipal ay salitang balbal para sa mapapil o mga taong gustong laging sentro at may papel o pangalan na hindi naman sa kanya. Lalo na sa mga paglalagay ng sarili sa mga proyekto ng gobyerno na dapat ay para sa publiko. Bilib ako dyan sa bayan ng Kalasyaw dahil ang sinasabi nila dyan galing sa taxpayers money. Ang pangunahing layunin ng anti-ipal law ay hindi pwedeng lagyan ng mukha o pangalan ng publiko ang mga infrastruktura gaya ng tulay, kalsada, karatula, yung handout o tulong pinansyal na galing sa buwis ng mamamayan. Sa madaling salita, ang ipal law ay para sa mga politiko na gumagamit ng pangalan sa mga proyekto ng gobyerno. Kaya humanda-handa na kayo, kayong mga mga elected official o appointed official. Baka mamaya may nagreklamo sa inyo. Pinicturan yung isang proyekto na nandoon yung pangalan ninyo, nandoon ang mukha ninyo, iyari kayo. Pero yan po ay dadaan sa tamang proseso. Na gaya ng sinabi ng DILG, pwedeng ihain ang reklamo sa sanggunian bayan o sanggunian panglungsod. Ang tanong, papaano kung yung isang barangay officials
o barangay kagawad o iski chairperson ay kaalyado ng mga nakaupong miyembro ng Sangguniang Bayan o Sangguniang Panglungsod Concern. Wala bang cover up yan? Wala bang delaying tactics yan? Uusad ba ng tama ang naturang kaso? Yan ang kon dyan eh. Hindi magandang pakinggan kung umiral na yung political color. Siyempre kaalyado yung punong barangay na inirereklamo patungkol sa ipal o anti-ipal law. O anong gagawin ng mga miyembro ng Sangguniang Bayan kung kaalyado nila? O yun ang kanyan dapat natignan. Pero ayon naman sa DILG, pwede nila silang magsampa ng kaso doon sa Office of the Ombudsman. Oh, pwede. Pero hindi pwedeng magsabay yung pagsampa o paghahain ng kaso sa Sanggunian at isampa mo sa Office of the Ombudsman. Hindi pwede yun. Dahil lalabas yan na forum shopping. Baka ibasura yung naturang kaso. Kaya pag nagsampa na kayo ng kaso, dapat mayroon kayong sapat na ebidensya na magpapatunay na nagkasala yung isang elected official o appointed official para hindi may basura ang inyong inihain na kaso. Magina Corda, morning idol, sabi niya. Michael Mariado Sugano, magandang umaga. Si Michelle Leopoldo, magandang umaga. Taga Burgos po ito, si Michelle Leopoldo. Okay, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga kay Catherine Joy Ramos. Gawin din ang kanyang anak na sina Joem at Kisis ng Isabela. Layo naman. Mula sa 0999-8170, magandang umaga sa mabait at masipag na kaibigan namin, si Caramel de la Cruz, sabi niya, ng San Carlos City. Jessica Bulataw, magandang umaga dyan sa Dasul. Emily Libatique. Hoy, si Don Ramon Bautista Sr., dating board member at dating vice mayor, magandang umaga. Gayon din si Centennial Medical Chief Dr. Joseph Roland Mejia ng Region 1 Medical Center, magandang umaga. Si Susana Bungar Bustamante, magandang umaga. Merlita Abilia, ayan, magandang umaga. Gayon din si Josie Kinis, ayan, nabati ko na kanina. Si Josie Kinis. May bisita si Ka Errol, kaya kuan inasikaso niya. Kinatungtong di man ay. Ayan. Sige. Magandang umaga kay Alice Muñoz ng San Carlos City. Gawin din kay Alfred Baniked. Si De La Cruz
RUP ng Mangaldan pero nasa United States. Magandang umaga. Nga po niya. Magandang umaga po sa inyo. Gawin din si punong barangay Avelino Islamic Navarro ng barangay Isla, San Carlos City. Ayan. O si Kon nga pala, dating Liga President Nanding Estabilio, magandang umaga. At gawin din si Kapitan Junan Estabilio ng barangay Lilimasan, San Carlos City, magandang umaga. Si Daisy de la Cruz ng San Carlos, magandang umaga. Si Amelita Resuelio, magandang umaga. Esther Ramos ng Mangkop Kalasyaw, magandang umaga. Si Joby Riolalas ng San Quintin. Gawin din si Evangeline Alonso Agustino Talan ng Bunlag, magandang umaga. Si Kon nga pala, Sir Jubillanos. Ay, si Ben. Kuya Ben, Jubillanos. Ben Ayan. Gab. Jubillanos. Ayan, magandang umaga sa inyo. Maki Mapalaka Paksuriano, magandang umaga dyan sa may Mapandan. Gawin din kay si Teresita Biala, dyan sa Kalasyaw at Juna Gabis. Ayan, magandang umaga. Kapitan Saldi Bauson, magandang umaga ng barangay Makabito. Gawin din si Kagawad Pio Hilumen, si Kagawad Junjun Gabrielio, Kagawad Dominador Episcope, si Kagawad, soon to be Kagawad Alvin de Vera de Guzman. Meron ulit natin. Pero ayaw ni Kapitan ng pahawak yung monobila kay kay Alvin de Vera de Guzman. Baka mawawala pa yung monobila ng sasakyan ng garbage sa truck. Si Madam Anita Rolusta, BHW dyan sa Makabito. At ganun din lahat ng mga BHW at Barangay Tanos, magandang umaga. Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, magandang umaga. Si Felix Domicilio, si Sir Jeprel at Darwin, magandang umaga. Isama mo na dyan. Si Sir Ansel. Si Sir Ansel. Zarate. Ay, si Lakas. Kapitan Lakas, good morning. Talagang malakas sa kanya. Malakas ka sa kanya. Ay, siyempre. Oo. Ganyan si Lakas. Magandang umaga sa inyo dyan. Si Madam Sheila Pinoliar at Councilor Freddy Pinoliar. Sige, pwede ba tayong mag-exercise sa engineer? Take it away. Mag-exercise tayo tuwing Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Vice Mayor Kevin Roy Makalalay. Gawin din si Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Siya nga pala si Dr. at Councilor Nestor Gabrilio, sir. Good morning. Si Councilor Elias Villanueva. Dakdakal sumanang araw sa atan. Ayun. Si Councilor Elias. Ngano inarya barangay. Talagang inararo daya si Councilor Elias Villanueva. May nanang mura na okasyon may si Karandanan, si Karantalo. Nan Councilor Nestor, Councilor Kyle, tan si Councilor Elias, may mabubu dan nanang. Talagang okasyon era. May sangkagawat na kwanda. Raya Talura. Ay, si Ipila Tamalekin, si Councilor Mike Tan, si Councilor Jopi, good morning. Good morning. Si Councilor Baki. Ay, hindi. Si Boss Baki, good morning. Nakakonsehal si Baki. Thank you sa masarap na puto. Ayan. Good morning sa inyo dyan sa bayan ng Kalasyaw. Gawin din si former Councilor Gerald Apisian. Nakita ko kahapon. Magandang umaga sa iyo. Gawin din si former Liga President Carlito Dion. At gawin din si long hair. Si Joel Cal. Ay, Joel Calbo. Ayan. Pumunta sa parlor, nagpakulot. Kahit ilan daw ang bayad.
ayaw kulutin. Gawin din kay Engineer Art Gaspar. Magandang umaga. Si Madam Marmy at Boss Carlo, magandang umaga. Si Madam Jubeta Esteves, magandang umaga. At Sergeant Esteves, kumusta na po kayo? Good morning po sa inyo. Si Vice Mayor Edgar Itaktak mo Maminta. Magandang umaga sa iyo dyan sa bayan ng Bimbalay, Pangasinan. Morning, sir. Ayan. Ganon din si Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera ng Mangaldan. Si Councilor, number 1 Councilor Chini. Chini Ros Flores ng Mangaldan. Oy, speaking of Chini Rose, speaking of Mangaldan, si ano nga pala? Si Sir Jonar. Diyan sa may JML Jonar Lapore pala. Lapore. Yung L niya pala Lapore. Diyan sa may barangay Anolid. Mangaldan. Auto Care Center. JML Auto Care Center. Sir Jonar, good morning. Ayan. At siyempre, lahat ng mga taga-subaybay natin dyan sa may bayan ng Mangaldan, marami tayong taga-subaybay. Yung mga reaksyon kanina, taga-Mangaldan mga pamilyar na mga pamilya. Magandang umaga po sa inyo dyan sa bayan ng Mangaldan, Pangasinan. At siyempre, magandang umaga din dyan sa bayan ng Dasol, yung mga kabats ko, batch sa 82, dyan sa Dasol Central School, magandang umaga. At ganon din yung mga kabats ko sa Don Marcelo Jimenez Memorial High School. Ngayon Don Marcelo Jimenez Polytechnic High School. Magandang umaga sa inyo, yung batch sa 86, 87. Magandang umaga sa inyo. Malapit ng pista dyan sa bayan ng Dasol. February yata Diyan sa Sampabian, pista nila, di ba? Oo. Di ba? Pista nila. Diyan sa Sampabian. Magandang umaga po sa inyo dyan. Christy Liwanag Dismaya ng Lungos Central, Sampabian. Ayan, magandang umaga. Sa lahat mga nanonood at nakikinig sa kanilang mga radyo, nanonood sa kanilang mga Facebook Live, dyan sa bayan ng Kalasyaw, magandang umaga sa inyo. Si Ronald Pidlawan, magandang umaga. Dado. Si Dado. Hindi, wamang karuman. Kaya na may limakad comfort room. Maxel Soken, may loud speaker, may kinto, may cellphone to, wala katungtong to. Chicks! Sige, good morning Adasika. Ronald Pidlawan, dyan sa may Kalasyaw, Pangasinan. At lahat ng mga nandyan sa Mayor's Office, mga empleyado dyan. O si Municipal Administrator ng Kalasyaw, si Madam Agustin. Madam Melby Agustin, ayan. Si admin. Magandang umaga po sa inyo. Wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya po ay miskarda na dahil siyempre paparating na yung dalawang magpartner dito. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingcora, Timothy Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control, ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Kanilang Bakani sa programang Likna ay Baloy. Dito lamang sa DWG 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito!
Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat